Good morning mga ka-success. So, for today, mag-unbox tayo. So, I'm very excited para buksan itong Initiate Kit natin. So, ngayon ko lang siya na-receive. Gusto kong makita nyo kung anong itsura at kung ano yung mga laman. So, handa na ba kayo? Simulan natin. So, ito yung Initiate Kit natin. This is worth yung binayaran natin na 5,000 pesos. So, dun sa 5,000 pesos na yon, we should be receiving 5 energized community stickers. And also, meron din tayong 5 red string bracelets. At saka yung ticket na rin natin, yung 10 tickets natin dun sa Wealth Seminar Workshop ni Sir John. Wow! So, pagkabukas mo pa lang, makikita mo na yung gold. Ayan, makikita nyo yung gold. Ayan. So, well packaged siya. So, ayan, daming bubble wrap. Buksan natin. Okay. May gawin natin buksan. Napaka-elegante. Tignan nyo mabuti. Gold. So, the color of money is gold. Siyempre, green din. Ay, nakita niyo, lalagyan natin green. So, yan, buksan natin siya ngayon. Tignan natin kung ano yung laman. So, kung ako sa inyo, itatabi ko rin yung lalagyan. Itong pouch natin. Itatabi ko rin siya. So, tignan natin kung ano yung laman. So, for the first time, makikita natin kung ano yung laman. Wow! So, unahin natin yung tickets. How to become a money magnet seminar. So, meron tayong 10 tickets. So, bilangan natin. So, this is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and then 10. So, meron tayong 10 seminar tickets na marireceive. So, actually, na-attendan ko na tong How to Become a Money Magnet Seminar. And dito ako nagsimula kung paano ako matuto ng Law of Attraction. So, yung Law of Attraction is a universal law na nagsasabi sa atin na ma-achieve natin or marireceive natin yung mga bagay na hinihingi natin in just a matter of maybe days, weeks, pwedeng instantaneous. Basta guaranteed siya na marireceive ninyo. Hindi yung puro lang tayo hard work without the proper mind setting. Okay. So dito sa seminar na yun, tuturo yun. This is a whole day seminar. I think this is 8 a.m. to 8 p.m. I think. So nung umattend kasi kami nito, we started earlier. So around I think 7 a.m. nag-start na kami. So ayan. Kung hindi nyo na mahintay itong seminar, actually si Sir John, nag-o-offer siya ng live, ng recorded training or ng recorded seminar that you can watch. Ibibigay nila yung password, ibibigay ni Sir John sa atin yung password, and pwede nating panoorin yung yung recorded video nito. Okay? So, yan. Meron tayong How to Become a Money Magnet. Sorry. Kulang sa tubig. Okay. So, next is the 5 red string bracelets. Wow. So, buksan natin yung isa. So, meron siyang nakalagay dito sa loob nitong pouch na card. And it says, buksan natin na. Labas ko muna. So, it says, make a wish. Make a wish and put on your jewelry. Don't be afraid to be bold. Wear this jewelry as a reminder to wish without limits. Okay. So, ayun. Naputol yung video natin. Okay. So, naisuot ko na yung bracelet natin, yung red string bracelet. Dito kasi sa instructions, may kasama kasi siyang instructions. Ang sabi dito, when you put on the bracelet, make a wish. So, I already made my wish. Ayun, so as I was saying kanina, when you make your wish, make it in the present tense, okay? So, gagawin nyo siya, sasabihin nyo siya ng present tense, sasabihin nyo siya ng ngayon. Parang nangyayari na siya. Okay?
So, ang universe kasi, hindi niya nare-recognize yung time. So, hindi niya alam kung ano yung present, past, and yung future. So, kaya nga, kapag natuto kayo ng law of attraction, matututunan nyo dong mag-let go ng past at i-cherish yung present. Kasi, kapag nag-dwell tayo sa past, yung brain natin or yung subconscious natin, ang nare-recognize niya lang is parang yung past natin, that is our present, kaya hindi tayo makapag-move on. And yung mga nangyayari sa atin, kung hindi man maganda yung nangyari sa atin noon, continuously, hindi rin maganda yung nangyayari sa atin ngayon. Kaya dapat mag-let go tayo. Okay, so this is our red string bracelet again. So, move on tayo dito sa energy sticker natin. Community energy sticker. So, yan. Para mag-focus siya. Okay. So, actually, naidikit ko na kasi yung akin sa laptop ko. Andito siya. Ayan. Para makita niyo. So, naidikit ko na siya. I'm not sure kung nakita niyo. Pero naidikit ko na yung akin. So, this energy sticker will prevent radiation from our gadgets from penetrating us. Or, yung mismong gadget, kasi dinikit ko siya mismo sa gadget ko. So, ang mangyayari, kapag dinikit nyo sa gadget nyo, mababawasan yung frequency or yung radiation ini-emit niya. Actually, from what I know, nakaka-cancel out niya totally. Ngayon, this energy sticker, you will receive 5. So, this is 1, nasa laptop ko na. 2, and then I have 3 more here. Okay. So, for the energy stickers, maganda kung ididikit nyo siya sa mga cellphones nyo, tablets, laptops, lalo na sa mga nag-IQ options. Idikit nyo siya sa laptop nyo para hindi kayo magkaroon ng maapektuhan ng radiation ng laptop. Okay? So, there you have it. So, ito yung laman. 5 red string bracelets, 10 tickets para sa Money Magnet Workshop ni Sir John, and 5 energy stickers. Okay? So, I do hope that nagustuhan niyo itong video, and sana lahat tayo dito maging successful. I wish that everybody here in this community becomes successful, and this is actually a millionaire mastermind, so everybody will become a millionaire as long as you follow what our mentors teach us. Okay? So with that being said, thank you very much for watching this video, and I hope and wish you all success. Bye-bye!